A Christmas presentation and laudable contribution of local acts and Bicolano musicians amidst this pandemic and in celebration of the 2020 Yuletide season brings you ang awit ng Pag-Ibig, si Hesus. This song is written by Sir James Timothy Apognol, a conductor from Eusebian Youth Choir at Buluang, Baao. And this song is also produced by Eusebian Youth Choir Organization in Buluang, Baao. And it was co-produced and recorded at the Drowzy studio by Emmanuel Fraginal. And of course, in cooperation with Fraginal Production and Accorde Music Studio. Check it out po nindo. Yun yung napaka-gayon na video and song para sa ito kung dahil nakapaskuhan. So again, Merry Christmas sa kabos and keep supporting local. Check it out, please. Bakit nga ba tayo sabik sa Pasko? Ano ba ang ating inaabangan at palaging mayroong countdown? Kung ang Pasko ay isang petsa lang, bakit hindi na lang tayo magbilangan? Linya ba ang magtatakda? Magtatakda sa bawat hakbang ng madla. Distansya nga ay isang sandata. Sandata sa kalabang hindi makita. Ang pagpasok ng bare months ay isang hudyat. Hudyat ng nalalapit na pagdiriwang ng Kapaskuhan. Pero dahil sa pandemyang dulot ng coronavirus, tanong ko lang, maraming tradisyon ba ng pamilya ang magbabago at unti-unting mawawala? Pati ba diwa ng Pasko di na natin mararamdaman? Kaya pala may virtual salo-salo na iminumungkahi ng eksperto. Eksperto din ba ang magtatakda ng pagbabago sa mundo? Ngiti sa ating mga labi ay mamumutawi, pag-asa'y muling babalik. Kaya ko, kaya mo. Damayan mo ako at sabay natin itong sugpuin. Kanyang pamana, kapayapaan para sa atin, at sanlibutan, pag-ibig na ay ng Panginoon, ay alay niya para sa atin, at sanlibutan.
magandang araw po sa lahat. Ako po si Bicolano Spider-Man at bumabati po sa inyo ng makabuluhang Pasko. At ngayon po ay gusto ko pong i-congratulate sina Sir James at ang buong team at ang lahat ng mga Bicolano artists, Bicolano musicians sa paglikha ng ang awit ng Pag-Ibig ay si Hesus. So ngayon po alam ko kung paano siya ginawa, yung pagod, yung oras na nilaan, yung dedikasyon ay talagang hindi talaga matatawaran. Kaya ngayon po, congratulations po sa lahat, lalong-lalo po kay Sir James. At syempre po, humihingi po ako na suportahan po natin ang awiting ito, ang awit ng Pag-Ibig ay si Hesus. Dahil po, naniniwala po tayo na ang pag-ibig ay tayong lahat at ang Kapaskuhan ay pag-ibig. Yan po, suportahan po natin at araw-araw po tayo magsabog ng pag-ibig. Maraming salamat po at makabuluhang Pasko at manigo at masaganang bagong taon sa lahat. Hello, I'm Zoe of Awit, and I would like to congratulate Sir James Apognol for his new composition for this Christmas 2020 entitled Ang Awit ng Pag-Ibig si Hesus. So, yeah, binabati po namin kayo ng Merry Christmas mula sa amin ng Awit. Congratulations, Sir James Apognol, for your new composition, Ang Himig ng Pag-Ibig si Hesus, dedicated to this Christmas 2020. Congratulations, and in behalf of Accorde Music Studio, I'm Lay Sotelo, bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manibong bagong